Hi guys! Hi girls, come to my life. And all I know is you'll find when you do what you do. And babe, I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn girl. Kanino ka lang? Yummy hotdog may tummy! Haring ka na ha? Ah, Kanino ka lang? hotdog may tummy is in the center of the bread. Sino ako? May tummy hungry. Oh, mati ka to. Hello Darna! Hi Darna! Lilipad na si Darna! Sa pagdilat ng mata, ika'y hindi lang alaala. Anong hayop ang putol? Ano? Cat. Anong hayop ang walang pakialam? Ano? Si Crush. Kung bibitaw ng mahinahon ako ba'y Anong hayop ang pinakamasama? Ano? Si X. Kasi napakahayop nun. Kung bibitaw ng mahinahon ako ba'y Ano naman ang tawag sa ex mong iniwan ng bago niya? Ano? Deserve. Kung bibitaw ng mahinahon ako ba'y Ano naman ang tawag dun sa taong di ka iiwan kahit kailan? Ano? Walang ganun. Tangina mo, walang ganon. Kung bibitaw ng mahinahon ako ba'y Anong tawag dun sa taong may jowa? Ano? Hindi, sana all may jowa. Kung bibitaw ng mahinahon ako ba'y lulubayan. Ano ang pinaka nakakatakot na multo? Ano? Hindi yung pinaasa ka. Hindi ang mahulog yung loob mo. Sinanay ka sa piling niya tapos ginos ka lang. Very yun. Bakit parating mahaba ang buhok ng mga multo at aswang? Bakit? Kasi kapag kalbo o panot, hindi ka matatakot, matatawa ka. Ano po ba ang paboritong pagkain ng mga ghost? Na walang buhok po. Ano? Carbohydrates po. Ano po ang tawag sa nag-aaway ng mga multo? Ano? Fighting spirit. Ano puno naman ang hindi pwede aklatin? Ano? Yung nakatumba. Hindi naman malalaman yan. Hindi matatanong dyan kung may bra ka o wala. Again. Sakit ang likod ko di. Usog mo nga, nakatutok sa akin. Oo, mga ano eh. Nakatutok kayo rin pa sa Kaya nga, huwag kang basta malungkot ka lang. Ang daming ano? Ang daming commercial. Ang daming commercial. Okay. Kanya rin ubo-ubo ka mamaya. Yan. Huwag kang tatawa. Magandang araw po. Ako po si Pauline Anti de la Cruz. Nakatira po sa Tansa, Cavite. Kasalukuyang nag-aaral sa Cavite State University and I'm taking BS Industrial Engineering. Karapat dapat po ako maging parte ng inyong scholarship dahil po ang aking tatay po ay isang mekaniko at isang driver. At ang nanay ko po ay isang OFW sa Angola po. At dati po sa sobrang hirap po ng buhay, yung nanay ko po, minsan po pag may kumakatok na lang po na lalaki, tinatanggap niya na lang po para po may makain po kami. At tatay ko po ay dating drug dealer. Buang ka naman ganyan. Dati nga!
Pas nga eh, pas. Dapat magkukwento ka ng pas mo. Talaga. Huwag yung drug. O, sa- Pangit yun. Buang ka dyan. Ano lang. Huwag naman ka magano ng drug. Hindi mo na, huwag ka Sabihin mo, wala trabaho yung ama mo ngayon. Wala na. Hindi Oh, nga, tama. pas. Ulitin mo, pas ulitin mo, nga, ulitin mo. Hoy, hindi naman ganyan. Magsisinungaling pa kayo. Kailangan nga nakakaawa. Hindi. Kailangan nga yun eh. Okay, ulit na. Kakat ko na lang. Dati po, sa sobrang hirap po ng buhay, ang tatay ko po ay isang drug dealer. At ang katuwang niya po ay ang aking nanay. Paing ko na yun. Huwag ka naman ganyan. Gat mo yan. Gat mo. Kat. Sayang ganyan. Kasi mamali. Parang tayong Cut mo, tangi. ano lang, mariwala lang. Hindi? Okay. Sisi. Pas nga, kailangan natin Kailangan nga, mag-backstory. ganun talaga yan. Oh. Pas, Ganun nga wait talaga lang yan. kasi, eh. hindi pa ako Huwag ka tapos. na, ano. Okay. Ulitin ko dati po sa sobrang hirap po ng buhay, para lang po makakain kami, ang tatay ko po ay naging drug dealer at ang katuwang niya po sa buhay ay ang nanay ko, naging pusher na rin po. At Buang ka talaga. Ay, kung puntahan dito, alam mo, pag mga ganyan sa puntahan yung simple kasi wait, di pa kasi tapos. Oh, dali. O, game na. Papa, ayos na. Poker face lang kayo. Pas nga eh. pas, hindi nga yung ganyan, kung pas. Huwag ka, wait lang. Yun nga po, nanay ko po ay isang pusher. At simula po nung umupo na po si Digong, ay tinigilan naman na po nila ang kanilang masamang ginagawa. Pero po, ang nanay ko po, minsan po, malikot po talaga yung kamay niya. Kailangan pong makakain namin 5 magkakapatid. Nagnanakaw na lang. Ang kala. Eh, ano nga magandang ano? Pipi na lang. Ganyan. Pipi na lang. Pipi. Pipi na lang. Ganyan. Backstory nga eh. Tama na. Tama na nga. Ayoko na. It's a prank! Walang scholarship! It's a prank! All this time! Oh, mati ka to. Pagalitan tayo ng ating Sige, practice. 1, 2, 3, and... Ang sakit. Parang ramdam ko yung sakit, ha. Basta sabi mo na lang, carbon lodi. Ay, sorry. Pinoy Memes Hindi masyadong halata yung ginawa nyo, Nay. Ang lupit nyo po. Yung ganito kakaligalig kapag piyesta, no? Grabe ang yaman nila, ate. Anong itatayo nyo dyan? So, hi guys. Itutur ko kayo sa hacienda ng tatay ko. Wow! Papatuyuan po namin siya ng babe shop. Makikikain ka tapos ganito trip ng kaibigan mo, no? Hindi daw nagtotosino si Ron. Trinioto so friendship view. Tama nga naman, boxing station nga eh. Eto naman ang ingay, wala na, halata na. Mama Beck, mag-uwi daw si Alex Taddelata. Ano daw sana yung tulip?
Pati ba naman sa aeroplano, tayuan na rin? Sa namin aeroplano, tayuan na. Tayuan na po ang aeroplano. Boss, para! Ay, eto malupit, may future to. Ang nilalaman ng puso mo, ipakita sa mundo kung ano ang kaya mo. Oo nga, no, di ko naisip yan ha. Ganyan nga gagawin ko sa susunod.